marami ang punta. Sana po Lord, may mga taong kalabitin ninyo na para tulungan naman ako na mag-linis dito sa bahay. Lalo ngayon magpapasko. Maraming taong darating. At alam niyo naman po na hindi ko kaya yung mga matapos na agit. Ano man ang hiling, aking tutuparin. Ang iyong nasa loob.